What is up guys, it's Marine Rat here mga Lipa Peeps, and welcome sa Vlogmas episode. And today we are here sa Sanjos World, as you can see. Alright, ikaw ba naman si Jessica? And this is the first and only theme park here in Cebu, and excited na kami pang sakay sa mga rides. So tara na, let's go inside! Cebu's tallest Ferris wheel is in Sanjos World. And kami na kasi nag-shot sa kanila sa mga kita na yung videos, so let's see guys. Let's enjoy every ride pinatuloy kaya nagawin yung sakyan. Ay ako lang din hindi siya masakay sa ano sa mga rides, mahal lang siya. Pero ayos ulit kayo guys, unlimited rides for just 700 pesos. Ano lang Cebu World.
kay kami, grabe ka-enjoy. Andrew World, thank you so much sa experience. Grabe ka-enjoy. Come on, enjoy ka. Grabe sa musakay. Again, thank you so much. Sige lagi tayo sa pinasunod na vlog ako. Please like, comment, share, subscribe sa akong channel. Kung kaya naman kalimut i-hit ng notification button para upload ako na kayo magiging vlog. Ngayang vlog. Hanggang sa sunod. Chill out. Peace!